Magandang hapon Pilipinas. Ito na ho ang Balitang Sapul. Tampok ko namin sa inyo ang mga mainit na mga balita may kaugnayan sa politika, sa mga politiko at iba pang ganap sa ating bansa. Araw na ho ngayon ng Huwebes, ika-4 na araw para sa buwan ng Agosto. Sa ngalan ho ng aking partner Carol D, ako po si June Mendoza. Narito ngayon ang ating mga Sapul Balita Headlines. Ang Pilipinas binabantayan ang tensyon sa bansang Taiwan kasunod ng pagbisita ni US Speaker Pelosi. Samantala ang DOJ handang maglabas umano ng totoong datos sa Dragon War. At DOH di kailangan magtatag ng task force sa monkeypox ayon ho yan sa isang eksperto. Sa detalye ngayon ng ating mga balita, mahigpit na sinusubaybayan ngayon ng Pilipinas ang sitwasyon na maring gawin ng mainland China sa bansang Taiwan kasunod ng pagbisita ni United States House Speaker Nancy Pelosi. Umaapilan na rin si Chinese Ambassador Wang Zhilian para sa Pilipinas na mahigpit na sumunod sa patakarang One China policy. Sinabi naman ni Press Secretary Trixie Cruz Angeles na kapag ang usapin ng international relation ay kinakailangan maglaan ng kaukulang oras ng mga ekspertong diplomatiko upang pag-aralan ang sitwasyon bago umano maglabas ng pahayag ang gobyerno. Kumukonsulta na rin umano ang palasyo sa Department of Foreign Affairs kung ano ang mabuting aksyon na marapat at maging ang bibitawang pahayag dahil tiyak umanong malaki rin ang magiging epekto nito sa relasyon sa pagitan ng Pilipinas at ng China. Si Pelosi ho ang kauna-unahang top rank official ng Amerika na lumapag sa Taiwan makalipas ang 25 taon na nagdulot naman ng tensyon sa pagitan ng mainland China. Samantala, nais ngayong paimbestigahan ni Senador Risa Ontiveros ang sinasabing bilyon-bilyong pesong halaga ng bakuna na sinasabing tuluyang nasayang matapos na mag-expire itong buwan ng Abril. Lubos na nangihinayang ngayon ang senador matapos ang ulat na halos 27 million ng COVID-19 vaccine na binili ng Pilipinas ang hindi ho nagamit. Tinawag ni senador na large-scale wastage ang pangyayari kaya target nitong mag-hire ng investigasyon tungkol sa naturang usapin. Sa kabilang banda, handa naman umano ang Department of Health na magbigay ng audit report sa mga mambabatas kasunod ng paggigiit na hindi naman nagkaroon ng oversupply ng bakuna ang bansa. Samantala, naniniwala naman si infectious diseases expert Dr. Ronjen Solante na hindi kailangan ng gobyerno ng Pilipinas na magtalaga ng hiwalay na task force kontra monkeypox. Ito ay matapos na makapagtala ang bansa ng unang kaso ng monkeypox virus infection. Anya sapat naman umano ang pulisiya na inilatag at ilalatag pa ng DOH laban sa monkeypox. Dagdag pa ng opisyal, meron naman umanong karanasan ang Pilipinas upang mapigilan ang pagkalat ng naturang sakit gaya na rin ng paglaban noon ng bansa kontra COVID-19. Samantala, proper coordination ng lamang umano ang kailangang gawin at dapat pangunahan ng DOH ang kampanya kontra monkeypox. Sa iba pang mga balita, handa umano ang Department of Justice o DOJ sa pagbibigay sa Commission on Human Rights ng mga datos na nakalap na may kaugnay sa War on Drugs campaign ng dating administrasyon ng Pangulong Duterte. Bukod dito ay magbibigay din umano ang DOJ ng impormasyon sa investigating team na pinapangunahan ng International Criminal Court bilang kortesiya. Una nang inahayag ni State Share Executive Director Jacqueline Digia na ang aksyon ay para sa kolaborasyon at hindi magiging pinsala para sa imahe ng pahamalaan. Gayunpaman, isa ring naging problema sa investigasyon ng DOJ ay ang kakulangan o kawalan ng mga testigo na sinasabing extrajudicial killings. Samantala, hindi naman umano pinipangalanan ng Pangulong Ferdinand Marcos ang bagong komisyoner ngayon na hawak sa Commission on Human Rights. Sa iba pang mga balita, humihingi ngayon ang Department of Education ng karagdagang pondo na 16 billion peso para ayusin ang mga paralang nasira ng mga kalamidad, kabilang na ang mga naapektuhan ng malakas na lindol. Ayon kay DepEd spokesperson Michael Pua, ikinalulungkot niya na hindi sapat ang Quick Response Fund ng DepEd na umaabot sa humigit kumulang 2 billion peso kada taon para tugunan ang lahat ng pinsalang natamo mula sa mga natural na kalamidad na nagresulta sa backlogs ng pagsasaayos ng mga ito. Plano na ngayon ng DepEd ng paglalagay ng mga pansamantalang learning space para sa mga paaralang nasira ng lindol at maging ang mga napinsala sa dalawang bagyo nitong nakaraang taon. Sinabi pa ng opisyal na inaasahan din o isasalang-alang din ng DepEd ang paggamit ng mga tent
para sa mga pansamantalang lugar ng pag-aaral at sinasabing maaari itong magamit muli kung kinakailangan. Dagdag pa ho sa ating mga balita, tiniyak na din ngayon ng Department of Tourism na sinisiyasat na nila ang umano'y overpricing ng seafoods sa Panglao, Bohol. Kasunod na rito ng viral sa social media post ng isang grupo ng magkakaibigan na bumisita sa Virgin Island kung saan umaabot ng 26,000 pesos ang bilhin nilang mga pagkain. Bagamat naunawaan umano ni DOT Secretary Cristina Frasco ang hamon na kinakaharap ng mga naghahanap buhay sa Bohol, bunsod na rin ng pandemya, abay hindi naman umano dapat dahilan para isalang-alang ang karanasan ng mga turista. Nakipag-ugnayan na rin ang DOT sa Department of Trade and Industry upang maipatupad ang makatwirang pricing standards para maprotektahan ang mga consumers. At target din umano ng DOT na magkaloob ng mga training sa mga tourism workers at gayon din sa mga stakeholders upang mapangalagaan ang kabuang karanasan ng mga bisita sa naturang isla. Sa ating panghuling balita, tumaas ang bilang ng pamilyang mga Pilipino na tinitingnan o nagsasabing sila ay mahirap. Bunsod yun yan base sa survey ng Social Weather Station, mula sa dating 43% lamang noong Abril ay umabot na sa 48% nitong Hunyo ang bilang ng mga Pinoy na nagsasabing sila ay mahirap. Dagdag pa sa pag-aaral ng SWS, ang estimated na bilang ng mga self-rated poor families ay hihigit sa 10 milyon noong Abril at aabot naman sa 12 milyon sa buwan ng Hunyo. Samantala, nasa 31% ang nagsabing sila ay nasa borderline poor at 21% naman ang nagsasabing hindi sila mahirap. Para ho sa karagdagang mga balita, patuloy lamang na tumutok sa ating official Facebook page at social media sites. Hanggang bukas ho, sa ngalan ng aking partner Carol D, ako po si Jun Mendoza para sa Balitang Sapul.